marahay na hapon na kapupulutan natin ng aral at ng pagpapala. No? So welcome mga tugang sa satuyang programa ngunya na hapon, petsa 22 ang bulan ng Abril 2022, aldaw ng Biyernes mga tugang, sa tuya naman na pag-urlayan ang ikakarahay sa satuyang buhay. Siyempre, ang perming hugot ni Father Boots ay ang salita ng Diyos. Parang sinasabi natin, ano naman kaya ang mensahe ng Diyos sa araw na ito? No? Araw-araw may mensahe ang Diyos para sa ating lahat. Kaya napakaganda po yan na palagi natin pakinggan at tingnan, alamin ang mensahe ng Diyos araw-araw. Kasi without God, we can never be. Wala tayong magagawa pag wala ang Diyos. Kaya sa Ebanghelyo na mapapakinggan natin sa araw na ito, ang Panginoon muli na nagpakita sa mga alagad nang siya'y muling nabuhay. Alam mo, importante yan ng pagpapakusog. Yan talaga, nagpapakusog. Kaya ang programang iniho, Arauna with Father Boots, siyempre nagpapakusog sa Indogabos. Magpakusog kita. Pakusugunta ang satuyang pagtubod, pakusugunta ang satuyang buhay, kung day, maluya kita. Nadipisil ang pagmaluyahon, Father, maluya, maluya. Day, mangluya. Ang hatid ng ating reliyon sa tuyang pananampalataya ay ang tagumpay ng Diyos. Hindi tayo mga Kristiyanong lupaypay. Mga Father, walang lakas. Hindi. Malakas tayo. Hindi lang malakas, maugma pa. Masaya pa. Bakit? Kasama-sama natin ang Diyos. Okay? So ngayon mga tugang, welcome po kamo sa satuyang programa. Sabi ko na nagdudulot hindi lang ng informasyon kundi inspirasyon at ding bendisyon para sa gabos. Nagdadangog. So pwede po kayo mag-upload sa kuya o mag-text sa kuya, magpamati naman kamo. Na ibig sabihin, mag-text ka mo sa sakuyang cellphone number sa Sun or Smart 0925-811-3851. Sa sakuya naman na Globe is 0966-533-8475. So pwede ka mo mag-text po sa kuya dyan. Or sa kuya sarong number, may iba pa akong sarong number. So sarong number ko, yung sarong number ko ay 0945-590-9741. Sa Globe ko pa yan, kasi diwa ang Globe ko. 0945-590-9741. Okay? Dahil ko pag-aano memorize ang sarong cellphone. Okay? But anyway, mga tugang, sige, bago kita magpadagos ka sa tuyang programa, agadon ta sa Diyos ang sa iyang bendisyon, na bendisyonan kamo gabos. Halimbawa na tawang kita ning kusog. Okay? Mga jeep muna kita mga tugang. Okay? Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na makakaman asin mamumuton, minadulok po kami sa imo bago kami minapuon kan sa moyang programa ngunya na hapon. Parang maghagad sa imo ning bendisyon. At kami ay kasangkapanin nindo sa pagtao din ng inspirasyon sa mga nagdadangog. Tawan mo po kami ng kusog sa mga panahon na kami ay nangihina, sa panahon kami nagluluya. Panginoon, hiningi po namin sa iyo na bendisyonan po ninyo ang programang ito at ang lahat ng programa ng DCGB na kami ay hindi lang makapaghatid ng
impormasyon, kundi kami po ay makabahagi ng bendisyon at inspirasyon. Kaya iningi po na bendisyon po ninyo ang may-ari ng DCGB, ang nangangasiwa, nagpapatakbo, namamahala, at ang mga nagtatrabaho sa DCGB, ang mga bagay na ginagamit ng DCGB, bendisyonan po nindo. At ganun din po, lalong-lalo na ang gabos na mga nagdadangog o mga taga-subaybay ng DCGB ay yung laging pagpalain at kasangkapanin at iligtas sa anumang kapahamakan, iligtas sa anumang mga kaparusahan, iligtas sa anumang kasamaan. Kaya hiningi po namin sa iyo na kami ay yung kasangkapanin. Tulad ng kinasangkapan ninyo si Maria na maging ina ng iyong anak na si Kristo. Kasangkapanin po din ninyo kami. Kaya ngayon kami minadasal ng dasal na memorary. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal, o Birhen ng mga Birhen, at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami yung dinggin at kawaan. Ang lahat na ito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, padagos kita kasatuyang programa. At gusto ko pong batiin ang sakuyang pinsan na nagdadawag permi, yaon pa sa Japan, si Manay Baby, si Manay Tony, at of course ang sakuyang amigo din o amiga, si Lulu Nava, palagi nagdadawag ito, at the same time ang sakuyang amiga na nasa Bacolod, si Malu Vega Balyon, At the same time, si Jerel Aranya. Sabi niya, good afternoon po, Father. Sana patubay ni Lord at ipagdasal na po, maabot na eleksyon na dae isipon ang kwarta maski dae diit marisibi iboto po ang karapat-dapat sa national na 6 years mararanasan po natin yan. Oo nga, kasi sabi, we deserve the leader. Totoo yan eh. Kung halimbawa, maghahalal tayo, mag-i-elect tayo ng isang leader na magpaparusa sa atin, at nangangako na kung saan halimbawa ngayon sasabihin sa atin, pangako ng pangako, pero wala naman pala. Kukuliktahin lang pala yung kanilang ginastos. Doon sila ay nagbigay. Kaya mag-ingat po kayo sa mga nagbibigay. Nagbibigay ng pera kasi babawiin po nila yan, mga kaibigan. Mag-ingat po kayo. Kaya marami nangyari ay, alam mo, kahit bigyan ka ng 5,000, pero pahihirapan ka naman pag sila ay nanunungkulan na. Anong pipiliin natin? Yung hindi nagbigay pero magsisilbi ng tapat, o yung magbibigay pero pag siya'y nanalo, babawiin niya lahat na ginasto. Mga kaibigan, mag-break muna tayo. Kasi pag-usapan natin, siyempre, ang mensahe ng Panginoon sa araw na ito. Kilala ba talaga natin ang Diyos? Kung kilala natin ang Diyos, dapat tayong mamuhay ng maayos. Hindi bastos. Hindi mga bagay na mga makakaraot. So ang oras mga tugang ay 18 minutos makalipas ang alauna ning hapon. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halika
halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Lucky Manzana po. Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra Tres Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premyo, 5 pesos, 10 pesos. Free Hinebra product. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game 2 for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra Tres Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S2022. Drink responsibly. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neuropion na. Neuropion, Neuropion, Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang health tip na ini hatod sa Indo, Can Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaibo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo, Can Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to! Importanteng pagirumdom, ang Robust Bako Bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises. Cheapest in town. Home Enterprises. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters of San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo. Buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang
ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Dedy Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Yeah, Chino Garcia, Serbisyong Garcia. Kada ko lang mga nagibuhan sa kahigusan, sa banwang ginubatan na namigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo, sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura, ginobatenyo, padaba ni Chino. Kada ko na programa, asin mga proyekto, basta sa pag-asenso, kan ginubatan, Chino Garcia. Pag may serbisyong Garcia, si Chino Garcia, subok ka ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka o Chino Garcia. Daang taong biyaya. Okay mga tugang, balik po kita giranay sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP at sa tuyang aning pag-urulayan ang manunungod sa paano ta mare-recognize, paano ta mahihiling o mapapansin ang Diyos sa tuyang buhay, kaya mga tugang paano ta mapapansin o sinasabi mare-recognize, yan, okay, so gusto ko pong batiin ang nagdadaong sa tuyang niya, nag-cross sila lane, nagdadaog mo niyan sa tuya sa DCGB News Online, and of course si Sally Samar na taga Pilar Sorsogon, pero talaga nagdadaog niyan sa tuya, huwag kayo pagpapalain. Okay, so mga tugang, ano nga talaga, how do we recognize God's presence in our daily life? Ano po yan hango sa Ebanghelyo, kasi sa Ebanghelyo niya na aldaw mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 21, talata 1 hanggang 14, ito po ang nangyari. Si Jesus ay hindi nakilala. Gusto, basahin ko muna ito parang sa ganun, maaraman talaga natin ang istorya. Araw-araw si Father Boots nagbibigay sa inyo ng istorya. Istorya ng kaligtasan. Istorya kung saan ang pinag-istorya natin ay yung istorya na nakapagbibigay sa atin ng inspirasyon o ng lakas, Hindi istorya na nakakapagpalungkot o yung bang istorya na simangot, kundi istorya na talagang makapagbibigay sa atin ng ginhawa. Okay. Ito po ay istorya ni Jesus at ng kanyang mga alagad nang si Jesus ay nagpakita sa kanila. Ito po ang nangyari. Noong panong iyon, muling nagpakita si Jesus sa mga alagad sa tabi ng lawa ng Tiberias. Ganito ang pangyayari. Magkasama-sama sina Simon Pedro, Tomas, na tingin na guri ang kambal, Nathaniel na taga Cana, Galilea, ang mga anak na Zebedeo, at 2 alagad. Sila po ay mga mangingisda. So bumalik sila pagkatapos ng si Jesus ay namatay, nagbalikan na sila sa kanilang mga tahanan kasi parang sabihin natin, ay wala nang nangyari. Ano ba nangyari? Patay na si Jesus Balik na tayo. Wala na talang nangyari. Bakit pinatay siya? Wala na tayong leader. Pero alam mo, ito ang sinabi ni Pedro sa kanila. Okay. Mangingisda tayo. Mangingisda ako. Sabi pala ni Pedro kasi siya ang leader Sabi naman ng mga alagad,
sasama kami. No, sabi nila, umalis sila at lumulan sa bangka, subalit walang nahuli ng gabing iyon. Grabe, ano mo? Para mang frustrated na sila, wala na silang nahuling isda, pagkatapos disappointed pa sila dahil nga si Jesus ay pinatay. Ano na lang para sa amin, Father Boots? Ano? Wala na. Nang nagbubukang liwayway, pagpatuloy natin ang istorya, tumayo si Jesus sa pangpang. Subalit hindi siya nakilala ng mga alagad. O, hindi ba nabisto, ano? Sinabi niya, mga anak. Tingnan mo, ang tawag ni Jesus, sa kanila ay mga anak. Pwede sabihin, oy, pare! Hindi sinabi ni Jesus, mga kaibigan. Okay? Hindi niya sinabi. Ang sabi niya, mga anak. Mga anak, meron ba kayong huli? Wala po. Tugon nila. Hindi pa nila nakikilala si Jesus. Ihulog ninyo ang lambat sa gawing kanan ng bangka at makakahuli kayo. Ako, sabi ni Jesus ito, inutusan sila ni Jesus na ihagis sa kanan. Okay? Hindi pa rin nila nakikilala si Jesus. Nang sinabi, nakita namin na nang sinabi ni Jesus, at alam mo, sumunod naman yung mga alagad. Tingnan mo, pag tayo sumusunod sa Diyos, talaga may pagpapala. Inihulog nila ngayon ang lambat at hindi na nila ito mahila sa dami ng huli. Totoo naman pag ginagawa natin ang kalooban ng Diyos, ikakabuti natin yan. At talagang maraming at bagay na mangyayaring maganda sa ating buhay. Sinabi kay Pedro ng alagad na minahal ni Jesus, walang iba kundi si Juan. Ang Panginoong yun nakilala. Okay? Hindi nakilala ni Pedro, pero nakilala ng isang alagad. Siyempre, paano nakikilala ng isang tao? Alam mo, kung madalas mo siyang nakausap, kadalas mo siyang nakikita ang kanyang mga gawi, makikilala mo siya. No? Kilala mo talaga. Nakilala. Ang sabi niya, ang Panginoon yun Marinig ito ni Simon Pedro, siya ay nagsuot ng damit sapagkat hubad siya at tumalon sa tubig. Nahiya si Pedro. Ang kasama niyang mga alagad ay sumapit sa pangpang, sakay ng munting bangka. Hila-hila ang lambat na puno ng isda. Hindi sila gaanong kalayuan sa pangpang, ang 90 metro lamang. Pag-ahon nila sa pangpang ay nakakita sila roon ng baga na may isdang nakaihaw. Tingnan ninyo, may nakaihaw na Nakapaghaon nila, hindi na sila nag-ihaw, kundi nakaihaw at ilang tinapay. Ibig sabihin, si Kristo ay naghanda ng breakfast. No? Talaga naman, makikita ninyo, pag-ahon nila sa pangpang. May baga, at sabi niya, magdala rin kayo ng ilang isda na huli ninyo. Maliban sa si Jesus, mayroon ng isda na inihaw. Kaya sumampa sa bangka si Simon Pedro at hinila sa pangpang ang lambat na puno ng malalaking isda, 153 lahat. Hindi napunit ang lambat. Tingnan mo, kahit na napakarami, pwedeng mapunit sana, pero alam mo, sa Panginoon, talagang walang disgrasya dyan, may grasya. Kahit gaano karami ang isda, hindi sila napunit. Okay? Halika kayo at mag-almusal tayo, sabi ni Jesus. Inanyayaan pa sila ni Jesus. Isa man sa kanilang alagad ay walang nangahas magtanong sa kanya kung sino siya. Alam mo, nakakahiya, di ba? Kaya minsan pag may nanumpungan sa tao, nakalimutan mo yung pangalan. Ang sabi nga ni Padre Rico, hindi ba ikaw si? Yan. Hindi ba ikaw si? Nakalimutan, sikreto pala yun. Sabi niya, sapagkat alam nila, siya ang Panginoon. Lumapit si Jesus, kinuha ang tinapay at ibinigay sa kanila, gayon ang isda. So doon nila nakilala, ito si Jesus. At mga kapatid, ito ang ikatlong pagpapakita ni Jesus sa mga alagad
makatapos ng siya'y muling nabuhay. Napakaganda mga kaibigan ang magandang balita o marahin na balita. But anyway mga katugang, babalik kong giraray ang sa inyong lingkod. Pagkatapos na kamo ay maistoryahan ko. Ang oras mga tugang ay 33 minutos makalipas ang alauna ning hapon. An oras hatod sa Indokang para sa dekalidad asin abot kayang bulong mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Break time muna. Don't forget to level up your brakes with Coke Panalo Brakes Promo. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Fuertes Promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay, sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot. Maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Lahara maserbis sa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa, para sa mga kahobenesan. Charlton Lahara madudulukan. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara, para konsehal sa syudad nin Legazpi. Charlton Lahara, numero 16 sa Balota. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kaya vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Prostate problem na solusyonan dahil sa 7 days cleansing formula ng Doc Alternativo. Dati, so ilang ko, kuyan, prostate, tinisting ko sa bulong kan Doc Alternativo. Hasta sagkod na napatunayan ko talaga na maray so produkto kan Doc Alternativo. Nag-cleansing na ako diretso. Tapos sinabayan ko na kan mga produkto ka ini. Tasagod sa ngunyan, kuyan. Okay, very good talaga ang produkto kan kuyan. Ko si Dilberto Trillis, taga Imal, Legazpi City, 64 years na. Pruweba sa kaepektibo ng 7 days cleansing formula ng Doc Alternativo. Para magabayan tungo sa kagalingan, puntahan ang Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador, kalasin ang mga illegal na kontador, i-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbaging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama
tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayad. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawani ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Pinag-uusapan, 0.41 seconds ago, mula kay @Jello123. Imahe ng isang patron, lumuha ng chocolate! Exclamation, exclamation. At yung chocolate, naging muka ni Mayor! Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. #Miracle Mayor number 4, all caps, halalan. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Maggie Magic Setup, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggie Magic Setup, triple pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa sulit triple pack. Maggie Magic Sarap, triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Take a break with Coke at magka-chance manalo ng pang-shopping o maging isa sa 5 winners ng 1 million pesos. Libo-libong prizes araw-araw sa Coke Manalo Breaks promo. Peel the label and send the code to FB Messenger for a chance to win. Promo duration February 12 to May 7, 2022. For DOH FDA CFR permit number 1974 series of 2021. Get a chance to win thousands of daily prizes or epic weekly raffle prizes with Coke Panalo Breaks promo. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD, Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa 2nd floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Lemex na! Kawawang batay, lumo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang muti, natural ng pampawi. Kung tawag kita ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombasi OP. At gusto ko rin pong batiin ang talagang nagdadaog permi, nagmamati talaga permihan, sabi sa kuya, permihan Father. Si Roy Kadag ng Donsol, Donsol, Sorsogon. Anyway, Roy, dahil pa ako nakakadyan, gusto ko sana magbisita rin sa imo. Kaya mo ano naman ako, makakalugar ako. Tapagpurunayan, tas ito nga ni Bagaroy na paano talaga
papakusog sa tuyang lawas kasi ito nga din sa sakit ko baga yung prostate, sabi ko. Yung paigwa ka na pala, pero medyo okay na sa kuya ko yan, ano, yung kidney stone na lang. Pero sabi ni Rico Sumagot, ang hapot ko nga mo sa programa paano makikilala ang presensya ng Diyos sa tuyang buhay, ano? Siyempre, paano natin nahihiling? Sabi may mga tao sabi, Father Day, kung nga nahihiling ang Diyos, pagkatapos haputon mo pa ako, paano mahihiling ang Diyos sa tuyang buhay? Kamu talaga. Alam mo, miski dahil nahiling ang Diyos, namamatian ta iyan. Para sinasabi, nahiling mo na ba ang hangin? Wala pang nakakita ng hangin. Pero nararanasan natin ang hangin. Either mainit na hangin o malamig na hangin. Dito sa kwarto ko, malamig na hangin. Ano? Kasi meron akong aircon. Ganun, gusto kong batiin po ang taga-Ginubata na listener natin. Ano? Ako number one para mati mong Father Digdihol si kinagkubaga sa imo. Tapos sabi ko na pagpalagay ng pangaran, nilagay ko na lang si avid listener. Okay, yan mga tugan. So, muna pagurulayan na nga paano talaga makikilala ang Diyos sa buhay ta? Sabi nga, in English, how do we recognize God's presence in our daily life or everyday life? Alam mo, sabi nga, it is not really hard. Hindi naman talaga difficile mahiling o ma-recognize ang Diyos sa tuyang buhay. So, depende sa paghiling ta. O halimbawa, talaga kung ang paghiling mo medyo malabo na, pagpatingin ka sa baka kaipuhan mo na ng reading glasses. Baka di ka na nakakabasa. Ayun, kailangan magpahiling ka. Kasi, depende sa iyong lens. In other words, kung halimbawa, malabo ang paghiling mo, siguro, mati lang ang sa imong, kung may salamin ka, dilinisan mo. Sabi nga, isa sa easy way to celebrate the presence of God in our life is to find reasons to be grateful. Kaya alam mo yung mga taong palagi nagpapasalamat, nahiling ninda ang Diyos. Pero yung mga taong nagpapasalamat, lamang nagpapasalamat, dahil nahiling ang Diyos. Ang nahiling ninda, karautan, nahiling na reklamo, wala. Kaya, just for the things to be thankful throughout your day. Kanina pagkagising ko, ang sabi ko, thank you Lord, ginising mo ako. May mga tao kanina siguro hindi na nagising. Kayo nagising kanina. Una bang sabi mo, salamat sa Diyos, ginising ako. Baka bukas hindi ka nagisingan ni Lord. Mahimbing ng tulog mo. Pag mahimbing na ang tulog mo, diretso ka na sa kabaong yan. Wag naman. Kaya nga, importante magpasalamat permi. Lord, thank you. Pag matutulog ka mamayang gabi, sabihin mo kay Lord, Lord, pakigising po naman ako. Alam mo ang ginagawa ko? Parang magising ako. Halimbawa, gigising ako ng alas 4, gigising ako ng alas 5. Depende kung may lakad ako. Ang gagawin ko, ay magdarasal ako sa mga kaluluwa sa purgatorio. Ipagdarasal ko yung mga patay. Kasi yung mga patay, patay, palaging nandiyan sa likod mo. Hala. Hindi. Gigisingin ka. Kaya for the poor souls in purgatory. Ako, pinagdarasal ko, ang mama ko, at papa ko, yung kapatid ko namatay. Minsan auntie ko, Lord, bahala na po kayo kay mama, kay papa, bigyan mo sila ng tunay na kapahingahan at magandang buhay sa langit. So Lord, siyempre pagdasal mo sila, One Our Father, Hail Mary, saka for the poor souls in purgatory, and then sasabihin, pakigising nga po ako alas 5. Bago mag alas 5, gigisingin ako. Yun, okay? Pagkatapos, ay salamat. Salamat. Yun. At sabihin mo, Lord, pakigising pa ako bukas. Pakigising mo ako ang ganitong oras.
Ayan, pag nagising ka naman, magpasalamat ka. Marami sa atin hindi na nagpapasalamat kaya hindi na nakikilala ang Diyos eh. Ano? O, tingnan ninyo paano nakilala si Jesus ng mga alagad. O, sapagkat ay nagpasalamat sila, may almusal na inhanda si Jesus. Ano? Masarap pa yun. Almusal, inihaw sa umaga. Inihaw. Alam mo mga pagkain sa na-miss ko yun nung ako'y nasa Israel, masarap talaga eh. Okay? O sino ba ito okay, akala ko nag-text ako. Ito, thank you sa pag-read sa FB comment ko po. God bless. Okay. Father, God bless all over the world. So especially this coming May 9 election day, maski magtaon ng karapat-dapat, o dapat iboto ang kwarta, sabi nga ni Gerald, ang kwarta sa bulsa, ang boto dapat galing sa konsyensya. Tama yan. Ano? Wala na tayo kasing konsyensya ba? Meron pa ba tayong konsyensya? Kaya, okay, sabi nga, binigyan ka ng pera, di kunin mo. Kunin mo. Salamat, pero hindi salamat sa pera, ibinigay mo sa akin, ano? Pero iboboto ko ang ayon sa konsyensya. Binigyan ka, di masalamat ka lang. Okay? Pag hindi ka binigyan, wag ka naman, ano? Yan sinasabi, wag ka nang maghanap pa ng pera, no? Kasi alam mo, ang nagpapahirap sa atin ay ang mahirap na pag-iisip, no? The root of kahirapan ay paghihirap. Kaya kung sabi nga, may nagsabi sa akin kung ayaw mong ay ang pinakamahirap, ang kahirapan, ang mahirap sa kahirapan ay ang pagiging mahirap. Mahirap sa pag-iisip, hindi yung walang pera. Kasi kahit yung walang pera, hindi man talaga masasabi natin walang pera. Yung tinatawag natin na paghihirap. Tama yan. Then mga tugang, sige, mag-break muna tayo, at meron pa tayong naiiwan na mga panghanap buhay. Ang oras mga tugang 50 minutos makalipas ang 1:00 ng hapon. Saboros ay nakuna siya na naginiboy papadagos mga maray niya na oheto kay Kapjay Pili kabusmay maray na futuro kay Kapjay Pili maugma mga Ligaspeño Ciudad Legazpi si Kapjay Pili handang magsilbi. Kapjay Pili, dedikado servidor si Jay Pili. Tinatabangan niya gabos Kapjay Pili. Para sa Legaspeños kay Jay Pili, serbisyo na matanos. Kapjay Pili, handang magsilbi. Kapjay Pili, handang magsilbi. Bye! Nalingaw ako kan numero kan ako Bicol Party List. Romdomon mo sana ang numero 18. Numero 18. Ay, iyo pala. Numero 18 ang nahanapon ko sa balota. Ang numero kan ako Bicol Party List. Yes, dahil mo nang kalingawan ang numero 18. Ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Numero 18 sa balota. Political reference made for by ako Bicol Party List. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Pagluluha ng mata, nasolusyonan dahil sa eye solution ng Doc Alternativo. Eye solution po, maganda po pagka medyo nararamdaman ko na parang minumuta yung mata ko, tapos medyo nagluluha. Nilalagyan ko lang po nun. Umaayos na po yung pakiramdam ng mata. Ito po, nandito po ako ngayon para magpasalamat sa lahat-lahat. Ako po si Leona Rodriguez, 59 years old na po ako, taga Poblacion Santa Elena, Camarines Norte. Pruweba sa kaepektibo ng Eye Solution ng Doc Alternativo. Ang Eye Solution exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College, sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Kabangan, Legazpi City. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang last part ng programang Marahin Hapon with Father Boots Bombasi OP. At sa tuyang aning pinag-urulayan kung paano natin talaga makikilala ang Diyos sa buhay o paano natin talagang makikilala si Jesus, mahiling si Jesus sa tuyang buhay. Alam mo, importante may relasyon tayo kay Jesus. Kahit makikita natin yan, halimbawa, ang isang tao na walang relasyon, hindi mo makikilala. Pero kung halimbawa, palagi mo siyang nakakausap, kaya sabi nga kanina ni Roy, kanina off the air, nag-usap kami ni Roy Kadag, sabi niya sa kuya, alam mo, Father, para makilala talaga ang Diyos, palagi tayo magdasal. Okay? Basahin natin ang Bible. Talaga naman sabi sa Bible nga seek and you shall find. Hanapin mo at makikita mo. Alam mo, makikilala natin ang Diyos sa Kanya sa pamagitan ng pagbabasa ng Biblia, sa pamagitan ng pagdarasal, sa pamagitan ng pagtanggap ng mga sakramento. These are the encounters. Importante yan lalong-lalo na ang sasama natin sa worship. Saka sa sinasabi ko, let us always be grateful. Tingnan natin lagi, ay salamat sa Diyos. Importante yun giving thanks. It will help us recognize God's blessings. But also, unlocks the doors of heaven and help us feel God's love. Okay? When we time to pay attention and thank God for the little joys in our lives, we will be much aware of His presence. Kaya nga maganda yung kanta ni Don Moen God will make a way when there seems to be no way. Maganda po yan talagang palagi natin na hanapin ang Diyos. Okay? At the same time, matatagpuan naman natin ang Diyos pag tayo may talagang relasyon sa Kanya. Kaya iyan talaga ay napakahalaga. Ang makatutulong ang malapit na relasyon kay Jesus upang makilala siya. Okay? Talagang importante yan. Nakikilala natin. Sa nature, ganun din kaya nga, bago nagpakilala ang Diyos kay Jesus, ipinakilala niya ang kanyang sarili sa pamagitan ng kanyang mga nilikha. Kaya, wag natin sirain. Alam mo, ngayon, mayroon tinatawag na Earth Month. So, alagaan natin ang ating kalikasan. Yan.
alagaan natin ang kalikasan. Huwag natin sirain ang kalikasan. No, huwag natin sirain, ano? At ito pa, paano natin na makikilala si Jesus? Sa ating mga kapatid, sa ating kapwa. Yung maganda yung kanta na nakikilala ko si Jesus sa aking kapatid. Kilala ko si Jesus sa aking kapatid. Yung kantang yun. Nakalimutan ko yung lyrics. Pasensya na. Hanapin nyo na lang. Ang tono kasi. Yun, nakilala ko, si Jesus na aking kapatid. Yung pala. Si Jesus na aking kapatid. Anyway, pasensya na, nakalimutan ko yung lyrics, mga katugang. Kaya hanapin nyo, ang pamagat noon ay si Jesus na aking kapatid. Makikilala natin. Hindi siya nakilala kasi hindi siya nakilala sa mga mahihirap. Kasi akala nila si Jesus ay makikilala mo na siya ay magara. Kaya nga si Jesus hindi na nila nakilala. Na naging tao siya, hindi siya nakilala. Kaya ang ganda, si Jesus na aking kapatid. Hanapin ko nga biglaan. Sige, meron pa naman tayong 2 minutes. Okay? Si Jesus na aking kapatid. Okay? Si Jesus na aking kapatid. Hanapin ko kaagad sa sa aking Google. Okay? Ito po ang kantang yan eh. Maganda po ito eh. Si Jesus na aking kapatid. Okay. Okay, bakit may kaagad eh? Anyway, maganda po mga tugang itong kantang ito eh. Bakit nagkaganon? Ito eh. Ay, bakit ganyan? Skip na skip. Okay. Skip. Oh, talaga. Yan oh. Yan, si Jesus na aking kapatid. Ayan. Yan. Sa taong baba. Yan, dapat makilala natin si Jesus. Yan. Yan, napakagandang awit. Yan, si Jesus na aking kapatid. Yan, si Jesus na sa ating mga kapatid. Sana nakilala natin yan. Makikilala natin si Jesus sa ating mga kapatid. Batay mga katugang, inabot naman tayo ng oras ng pamamaalam. Sana makilala natin si Jesus sa ating mga kapatid, lalong-lalo na sa panahong ito. Okay? Magdasal na po tayo ng ating panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawa siya ng Diyos na pinagmamakawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe na makbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, iburid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos mabalos po sa indog gabos na ginanyog ka sa tuyang programang Maray na Hapon. Sana napagpala kayo at nawa kayo ay palaging pagpalain ng Panginoon. Iligtas tayo sa anumang mga masama, sa anumang mga kapighatian, anumang kaparusahan, at tayo palaging maging masaya sapagkat kasama-sama natin si Jesus. Sana kilalang-kilala natin lagi siya sapagkat tayo ay kanyang laging kasama. Pabuti natin, palakasin natin ang ating ugnayan sa kanya. In other words, our relationship with the Lord. Maraming salamat. Ito po si Father Boots Bombase OP. Magkita muli tayo bukas, Sabado. Bye-bye! Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Dahil sa COVID-19 na sa tong kinakahampang, ini nagparealisar sa tuya na daing mas importante, kundi ang pagkakaigwang marhay na salud kanawak, asin makusog na resistensya, pangalag